Okay, huli. Wala kakawala dyan. Ayun na, dinala ng mga kasinag. Good morning mga kasinag. Kararating ko lang ngayon galing sa pagkuha ng trap sa daga. Ito yung nahuli natin, oh. Ayan, oh. Nakatatlong daga tayo mga kasinag. Dalawang malaki, tapos isang maliit. Ito walang nahuli. Tamang tama mga kasinag. Pagdating ko dito, ayan na si Bagwis, oh. Nag-aantay. Ayan, nakikita nyo? Si Bagwis mga kasinag, malimit nang umuwi dito sa bahay, dito sa kinalakihan niyang lugar. Pakainin muna natin si Bagwis. Pitoy, ayan pala si Pitoy mga kasinag, oh. Hi, good morning. Hi, good morning. Ito si Pitoy. May kalaro siya, hindi ko alam kung kanino yung aso yung mga kasinag. Nakakuha tayo ng isang malaking daga dito mga kasinag. Ito, kuha tayo. Bagwis! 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 Saglit lang. Opo. Saglit lang po. Ito na mga kasinag, oh. Pakain natin kay Bagwi. Ayan. Oh. Shoot ka sa lambat. Hindi ka makakaalis dyan. Bagwis. Ayan. Ayan naman kasi naging daga. Tapos tayo naman si Bagwis sa taas. Sige na, kunin mo na yun. Yung ibinigay ko, dali na. Hoy, baba na. Baba na. Ito na yung pagkain mo. Ito na. Ang laki pa din ito. Jackpot ka dito, oh. Ayan, oh. Ikot-ikot lang yung ulo ni Bagwis mga kasinag. Ayan. Opo. Ayun, ayun na. Sige na, kunin mo na. At magbibilad pa ako ng palay. Opo. Sige na, Bagwis. Opo, hulihin na. Sige na. Okay, huli. Wala kakawala dyan. Sige na, banatan mo na yan. Yan lang ang kagandahan dito mga kasinag kay Bagwis. Hindi na siya umaalis. Umuwi na talaga siya dito sa bahay. Hindi ko na siya pinupuntahan kung saan lugar pa para pakainin. Siya na mismo ang kusang nauwi dito sa bahay. Ayan, no. Tinitingnan lang niya yung daga. Ayan. Medyo malaki daw sabi kasi ni Bagwis.
Nilalaban yata kay Bagwis. Laruan pa yata ni Bagwis. Tumatago na baga, Bagwis. Nataguan ka na. Kanina huni ka ng huni. Gutom ka na. Tapos ngayon binigyan kita ng daga. Wala na. Oh. Tumago na oh. Paano yan? Gutom ka na naman. Oh, asa na? Oh, sige nga, hanapin mo. Asa na? Opo. Sige nga, o nasaan? O yan, tinaguan ka na. Wala, gutom ang Bagwis. Wala nang pagkain. Gutom na ang baby Bagwis. Takot ka rin pala sa daga. Kala ko matapang ka Bagwis. Takot ka rin pala. Oh. Opo. Ano, nahuli mo na? Ha? No, patingin daw kung nahuli mo na. Nasaan? Ay, yun, nahuli mo na nga. Very good, nahuli mo na. Wala nang kawala yan. Wala kang kawala dyan.
Ano, patay na? Ha? Patay na ba? Opo. Pagpatay na yan, dalhin mo na sa itaas ng puno. Opo. Yeah, dalhin mo sa itaas ng puno yan. Ayun na, diala ng mga kasinag. Yun. Yan. Nalaglag. Nalaglag sa tubig. Nalaglag, nabitawan niya. Nabitawan ni Bagwis. Tingnan natin mga kasinag kung makuha niya. Tingnan natin yung daga kung anong gagawa ng daga. Asa na? Ha? Asan yung pagkain mo? Nalunod na yata. Nawala baga. Ayun, yun sa tubig. Asan na? Wala tayong pasungkit. Buko akong stick. Ano po? Saglit lang. Ako tayong stick. Pang ano dyan, pang sungkit. Binitawan mo kasi. O ayan o. Ay, napatay na pala niya mga kasinag. Ayan o. Ang laki kaya ng tubig ngayon. Tubig sa dagat. Ayan. Ayan na. So. Balata mo dyan o. Ayan o. Patay na palan. Sige na. Balatan mo na yan. Basa na yung daga. Patay na, nalunod pa. Opo. Nagtitilam-tilam ka na. Diyan na dinala ni Bagwis yung pagkain niya. Ayun mga kasinag. Kanina nandun niya siya oh. Ngayon dinala na dyan. Ayun mga kasinag, iwan mo natin yan. Update ko na ulit kay maya maya at magbilad muna ako ng palay. Nakakutin ko muna itong palay ko ng mga kasinag na ibibilad. Ito pa yung ibibilad ko mga kasinag na palay oh. Ano pa yan? Dusing sako pa. Yung 7 sako dyan mga kasinag malagkit. Tapos ito natural, itong 5 sako. Ito naibilad ko na ito. Dito ko muna inilagay kasi wala akong pag-i-stockan eh. Yan. Hakutin ko muna mga kasinag.